Karon mga idol, masaksihan ninyo ang pagminyo ni Alexis o ni Musing. Mga idol, tanawa ninyo kinsa ang mga bisman o bis aktor na o mga kaninungan o kaninangan. Shoutout sa inyo tanan. Salamat kayo sa pag support ninyo sa akong amigo o nga na akong amigo nga i-shoutout na lang daw mo tanan, pero mo kaila sa inyo ang pangalan. Tanawa na lang video nya, suportahin na lang po ninyo mga idol. So namaaso na sila mga idol, ato na silang kantahan. Ikakasal ka na, iiwan mo na akong nag-iisa. Ay sorry mga idol, kaya bag yun kay kumukanta din na ako'y panayon kaya basi maghilak sila. Kabalo biya mo sa kuha kapag ako'y mukanta, guba yun kayo speaker no, guba mga ginagway speaker pa hindi. O shoutout sa inyo tanan, happy wedding Migo Clitot, padayon sa paglambo para sa imong pamilya. O muna na ito mga chikiting, ipaso na ito mga chikiting mga idol na ginahinay na sila og lakat pasubida nga to. Akin mo ni joker po kayo ni ate Joy. So wala, gi-assist na nga to ang kaslunon mga idol. Sa ilang pagtugod o sa ilang pagtugod karon nagkarapulo na si Chenny nag-usa diha kag Alexis pinaagi ni maong mabuhaton. Salamat sir. Ay manay ko sa pagdito. Sa di pa ako mukalayo dito sa unahan aron sa atong saksihan o paminawon ang ilang mga saad sa usa-usa diha sa kaminyoon. Udang tungura mga idol, nakasilip po kung nagsugod na sila shot dito sa ubos pirti ng wahawa po. Dre dugay mo na mahumanig ampo na yung kaslo no. Muna nga wadyo ko kagwanta mga idol, ug minaog na ko. Una silang gisurbi ang kining mga istokoy dre skile do. Mo shoutout na to mga kaparihan dia atong mga kamiguan. Kini mga tawhanan bunyag, patay, kasal. O sa eskwelahan, di na sila musulod, puro na sila musibat mo na i-shoutout lang po nato ni sila tanan. Dili lang po nato isa-isahon ang pangalan kay taas na kayo. Mga tagas mo kuning pangalan kanang isa ninyo sa good. Good daw kayo, good shit daw kayo. O muna siya, muna si Kaloy. O guwa na maglangay mga amigo, mga idol. Sa pag-chat-chat na mo dito sa likod, naabtan yun intaos kagutom. Ingunani unta kong tirada mga idol, kay gutom na lagi kayo. Ginahinay na kong pakuan. Rimo ni ato ang nagakiter ri mga idol. Ang kaning nagkiter mga idol, ibutang lang nako ang number o pangalan sa ilahang kitering mga idol. Kung namoy bunyag, kasal, pista, pwede basta ini occasion mga idol, pwede mo mag-PM sa ilaha kay aron masuportahan po nato ang atong negosyo diri sa ato ang lugar. Kay anytime mo hatag sila og services. So padula tas litson mga idol kay medyo gutom medyo kayo mga idol. Mo na tong ikasal. Wala ibutangan ng mga idol. Sibat na padaplin na dayon ang mga aktor, padaplin na yon picture sa takadali kay para makita po ninyo unsa kalipay ang gikasal karon mga idol. O mana na siya mga idol no. O picture posing-posing po kunuhay. Muna mga 3 skillions. Medyo natabis pang isa kay nakadaan ako. Ini mga idol, mo na siya gitawag nga tapir na, safety na. Apil magyapon na sa vlog mga idol kanang na kay savings, mo savings nga mga idol. O dako kay gising sa actor, mo na siya driver sa taxi. Salamat, biyahe ko na koy pang foods na ako'y mabaon o aktor po na mangyapon na savings pang pamilya diskarte raman na parehas mangyapon o napaisa ka silupid sa likod ay marag na savings pa ni. O shoutout, God bless, salamat. So mo ni ang nagkiter mga idol, i-PM lang nyo kung ganahan mo magpakiter. God bless.